Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Mayo 29, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. 4 na suspect sa nangyaring package bomb explosion sa Lyon, France na ikinasugat ng 13 katao, inaresto ng French police. 40 inmates patay sa nangyaring sagupaan sa 4 na bilangguan sa northern Brazil. Peru at Colombia lumagda sa isang kasunduan para labanan ng korupsyon, drug trafficking at illegal mining. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. 2 ang patay kabilang isang 12 anyos na batang babae sa pag-atake ng isang lalaki sa Kawasaki, Japan. Ayon kay Kiyoshi Matsuda, Deputy Director ng Nippon Medical School, Musashi Kosugi Hospital, namatay sa stabbing incident ang isang 39 anyos na lalaki at ang 12 anyos na babae. Mahigit din sa isang dosena ang nasugatan sa pag-atake ng isang nasa 50 anyos na lalaki. Namatay din ang suspect matapos niyang pagsasaksakin ang kanyang sarili. Inaresto ng French police ang 4 na suspect sa nangyaring package bomb explosion sa southern city ng Lyon noong nakaraang linggo na ikinasugat ng 13 katao. Sinalakay ng pulisya ang isang gusali sa Lyon suburb matapos mahuli ang isang hinihinalang bomber na isang Algerian international student. Inaresto rin ng mga pulis ang mga magulang ng lalaki at isinailalim sa investigasyon. Isa pang estudyante na may Algerian nationality na kamag-anak ng suspect ang inaresto ng mga otoridad. Nagsimula ang pagtugi sa suspect noong Biyernes matapos sumabog ang isang bomba na inilagay sa harap ng isang bakery sa nasabing lungsod. Après, la personne en question, c'est une personne commune de toutes. C'est vraiment quelqu'un de gentil, agréable, souriant. On est vraiment choqué de savoir que c'était une personne comme ça qui a pu faire un tel acte de terrorisme. Et c'est vrai que là-dessus, on est vraiment tous choqués. C'était qui, justement? Un jeune, une vingtaine d'années, mais vraiment une personne plutôt agréable, serviable, toujours le sourire. Il n'y a rien qui peut nous faire penser une telle chose. Ce matin, on a vu plein de policiers armés jusqu'aux dents. On s'est posé un peu la question de ce qui se passait. On a demandé aux policiers, ils ne voulaient pas nous répondre. En remontant sur une autre sortie de la résidence, il y avait d'autres policiers qui ont bien voulu me donner l'info. Il s'agirait d'un des suspects de l'explosion rue Victor Hugo à Lyon. Et voilà, après on n'a pas eu plus d'infos, si ce n'est de rester chez nous, à l'abri et ne pas rester derrière les vitres. Nagtungo si French Interior Minister Christophe Castaner sa Lyon, France matapos maaresto ang suspect sa pagpapasabog ng isang parcel bomb sa lungsod. Pinuri ng opisyal ang pagkakaaresto sa 24 anyos na Algerian student na hinihinalang naglagay ng parcel bomb na ikinagsugat ng 13 katao. Au départ, peu d'éléments, mais qui ont été suffisants pour étudier près de 300 appels téléphoniques de témoignages divers et variés. Tous ont été étudiés. Étudiés aussi un nombre d'heures très important de vidéos sur les différentes communes de Lyon, mais aussi à proximité de Lyon. Celles-ci ont permis d'identifier, de cibler un présumé responsable. Il ne m'appartient pas de vous dire plus d'éléments sur le profil de l'individu. Tout sujet sur cela pourrait contrevenir à l'intérêt de l'enquête. De même, il ne m'appartient pas non plus, et j'invite chacun à ne pas spéculer là encore, d'évoquer le profil de l'individu. Rien, à l'heure qu'il est, n'est établi.
7 empleyado ng isang prison colony sa southern Ukrainian city ng Odessa ang nasugatan ng sumiklab ang malaking riot na kinasangkutan ng mas 500 bilanggo. Sumiklab ang karahasan sa isang prison colony sa Black Sea Port dahil sa plano ng mga otoridad na ilipat ang ilang inmates sa ibang bilangguan. Tumanggi umanong sumunod sa bilin ang mga bilanggo at inatake ang 7 empleyado, sinunog ang fire engine at ang prison library at iba pang bahagi ng pasilidad. Sinabi ni Ruslan Forestiak, isang regional police representative, na nagbarikada rin ang mga rioters para huwag silang mapasok sa loob ng kanilang mga barracks. Hinostage din ng mga rioters ang 3 medics at 3 guards, subalit napalaya rin ang mga ito. Samantala, nagtala na ang mga otoridad ng ilang daang national troops at police sa nasabing prison facility para maibalik ang kapayapaan at seguridad. Nasa 40 inmates ang namatay sa nangyaring sagupaan sa 4 na bilangguan sa northern Brazil. Ayon sa mga otoridad, kagagawan ng mga magkakalaban ng gang sa loob ng mga bilangguan ang nangyaring karahasan. Ayon sa Amazonas State Government, 15 preso ang nasawi sa isa sa mga kulungan. 25 biktima naman ang nasawi sa Antonio Trinidad Penal Institute malapit sa bayan ng Manoas, ang kabisera ng Amazonas, kung saan matatagpuan ang 4 na bilangguan. Wala namang natagpo ang baril at kutsilyo na ginamit sa kaguluhan. Kaugnay nito, nagpadala na ang federal government ng mga reinforcement para tumulong na maibalik ang seguridad sa bilangguan. Nagpulong sina Peruvian President Martin Vizcarra at ang kanyang Colombian counterpart na si Ivan Duque sa isinagawang regional summit sa Peru. Lumagda ang dalawang bansa ng kasunduan para labanan ang korupsyon, drug trafficking at illegal mining. Pinalaki din ng dalawang opisyal ang ukol sa Venezuelan crisis. Que necesitamos que todos nos unamos para respaldar a la Asamblea Nacional y al presidente Guaidó y que llegue la dictadura a su final en Venezuela. La única solución viable para la reconstrucción institucional de Venezuela empieza con el fin de la dictadura. Hoy hemos tenido importantes avances que también nos permiten desde Colombia reafirmar nuestra hermandad con el Perú. No solamente tenemos vínculos comerciales crecientes, sino que tenemos importantes flujos de inversión. En el contexto internacional no se ha ponderado el efecto real de la migración venezolana que recibe Colombia y que recibe Perú, como también los otros países de la región. Eso es lo importante, de que este esfuerzo de integración no solamente vaya en mejorar el aspecto comercial, que es importante, sino que trasciende a la relación comercial yendo a decisiones conjuntas para fortalecer nuestra lucha contra males que viven todos nuestros países. Pinalaya ng Myanmar ang 7 sundalo na sangkot sa pagpatay sa grupo ng mga Rohingya Muslims. Sinabi ni Prisons Department Director General Mien Hosoe na napalaya na ang mga sundalo, subalit hindi ipinaliwanag kung bakit pinakawalan ang mga ito. Magugunitang nahatulan ang 4 na opisyal at 3 sundalo noong 2018 ng hanggang 10 taong pagkakabilanggo dahil sa kaso ng pagpatay sa 10 Rohingya villagers. Kinundinan naman ng Human Rights Watch Deputy Asia Director Phil Robertson ang pagpapalaya sa mga sundalo. Anya, walang pagpupursige ang armed forces ng Myanmar sa pagpapataw ng parusa sa mga nasangkot sa krimen. Sinimulan na ni Danish Prime Minister Lars Løkke Rasmussen ang pangangampanya kaugnay ng isinagawang general election sa Hunyo 5. Si Rasmussen, na isa ring leader ng Liberal Party, ay nakipagpulong na sa mga botante sa isang rally sa Copenhagen. Gayunman, batay sa mga lumalabas na opinion polls, nanganganib na matalo ito sa eleksyon. På Afrika, hun har fortrudt de reformer, de lavede under Jens Schmidt, hun har fortrudt rigtig mange ting, og udlændingepolitik har hun fortrudt. Så kan man selvfølgelig slå for at leve over, om hun nu kommer til at fortryde sin fortrydelse
vender tilbage, men så for mig står det lysende klart, at det risikerer at blive dyrt for Danmark, hvis vi får en regering, der baserer sig på den røde blok. Ikke kun økonomisk, men jo også i forhold til integration og i forhold til vores sammenhængskraft. So it's very important for me to that we have Venstre in the government again, because they are the ones who can currently rule Denmark into better times in the future. If we get the leftish to be in the government, we're not going to have a country that is going to be we're going to end up with Britain statuses in Denmark. We don't want that. Apektado na ang mga nasa imports industry sa China sa nagpapatuloy na trade war ng Beijing at Washington. Isa si Xu Shubing sa mulubang na apektuhan sa trade war. Dati ay kumikita siya sa pag-i-import ng US wood products, subalit nalugi na ito nang magsimula ang trade war. Kaugnay nito, binatikos niya si US President Donald Trump dahil sa pagiging umano'y bossy at irrational. 就像这个贸易战一打起来，特朗普签发这个命令，包括这个中国就是6月1号开始增加关税这一块的话，基本上我们这些经销商啊、采购商，我们全部停止采购啊，这个就非常明显的。你包括美国也是，美国的话，就我们预估的话，到年底的话，也会有一大部分的这些工厂会倒闭啊。就是美国的这个特朗普啊，就是咱们说就是特别的就是霸道，这个人就是特别的蛮不讲理，所以说那就逼得咱们也不得不去还击。所以说这个我们也是信心满满，必须得还击，不管怎么样，就是我们经济受损，我们也要一定就力挺希腊的去还击，必须得要还击。但是这一轮如果再调到25的话呢，应该说对整个市场的这个成本还是有很大压力的，所以这个我们也在积极的面对这个事情，就是说我们不要被这种就是情绪控制住，而是要冷静的去想，来了怎么办，对吧？就得面对，那我们就进一步的去提升我们自身的这种力量。最终来讲的话，还是靠着这个结果来说话的嘛。对，这是我们的想法。Nilagdaanan ni South African President Cyril Ramaphosa ang batas sa pagpapatupad ng carbon tax para mabawasan ang polusyon sa kanilang bansa. Epektibo ang pagpapatupad ng tax sa Hunyo 1. Pinuri naman ng environmentalist group na WWF ang nasabing hakbang na lubha umanong kailangan para masolusyonan ang climate crisis. Greenpeace is really concerned that the carbon tax is not set at a level that will actually mean that it will act as an incentive for companies to shift away from fossil fuels. The limit that has been set is 120 Rand per tonne of carbon dioxide equivalent, and there have been a number of studies that have indicated that that is too low. So the amount of money that companies will be paying is insufficient to actually drive them to change their business model. Is this a sign of a strong environmental will from President Cyril Ramaphosa? We don't think so. We think that it's one step forward, but in order to meet the crisis that we're facing, we need to take much more ambitious, much stronger action than we're seeing with the carbon tax bill. Apat na bangkay ang narecover ng mga otoridad sa Mount Everest. Nasa 10 tolenadong basura naman ang nakolekta ng mga otoridad sa pagtatapos ng climbing season ngayong taon. Panoorin natin ito.
Nagtipon-tipon sa southwestern coast ng France ang mga surfers sa iba't ibang panig ng mundo para sa 2019 World Longboard Surfing Championship. Tunghayan natin ito. Cette sensation de marcher sur la planche qui est assez incroyable, cette sensation de un peu comme si on marchait sur l'eau, et cette grâce aussi qu'on retrouve dans le longboard. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.